Tanghali. Sa tropang GMA. Kay Boss Apple Montis. Boss, salamat pala sa tuna mo. Galing po kay Eman Zoe. Maraming salamat po sa tuna. Sa ulitin po. Rasa. Sa tropang paliparan kay Boss Flyboy at sa mga tropa dyan na masipag mag-load at sumusuporta sa atin. Maraming salamat po sa lahat. Sa tropang Tagaytay kay Boss Andy Dinapo. Shoutout po sa inyo po. Kay Boss Gerald, good morning. Kay Boss Leonardo Espejo, good morning po. Kay Darl, nice. Okay, 1 minute po tayo ha mga bossing, 1 minute. Boss Taweng, shoutout po. Kay Boss Rondel, shoutout. At sa mga tropang halapan dyan, shoutout po sa inyo. Shoutout na po Airflight TV19. Salamat boss. Boss Michael Mojica, Rolando Gonzalez, shoutout po. Reggie Ventura, shoutout po. 1 minute po tayo ha. 1 minute. Wala po akong orasan eh. Pasensya na. 1 minute tayo pre. Ha? 1 minute mga bossing ha. 1 minute. Good luck po sa ating lahat. World Lap Derby, Kamalig. Mga bossing. Fire! Dami pang ipon. Shoutout Team GMA, Jap Brayba, Kenji Motolop, Eric Olimpo, shoutout po sa inyo. Yun po, ibon natin, dumiretso na. Mga ibon nyo, yan. Wala nang paligoy-ligoy, dumire-diretso sila. Alam na nila kanilang pupuntahan. Kailangan makuli. Tropang Molino, Bacor area, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa lahat na sumusuporta, boss, madam, idol, mga gar. Shoutout po sa inyo. Uy na. Tama dyan.